nandito po ako sa Changi Airport. Ayan. Umalis po ako ng Pilipinas kanina ng mga 12:15 a.m. Andito na po ako. Alas 4:30 po, same time as Philippines, no? Ang ganda-ganda na airport nila. Ang laki pero walang tao. May natutulog dito. Ito na naman po ako. Gulong-gulo na yung buhok ko. Maalis na naman po ako. Galing ng Singapore, papunta na kami ng London. Ito ang magandang airport at ang gulo pa rin ang buhok ko. So, andito na po ako sa London Heathrow. And nandito ako, nakasakay ako sa buggy. After 13.5 hours of a flight from Singapore to here. Ayan, ang dami pong tao dumating sa UK border na nakasulat doon. At titignan natin ang ating kapalaran. Kaya tayo katagal dahil ang daming protocol po dito. UK border. Hi there! Nandito na po tayo sa loob ng aking room 521 sa Renaissance Hotel, Heathrow Airport. Pakita ko po ang laman ng aking room. Ito po yung tinatawag nating coffee corner. Ayan po yung thermos. Tapos ito yung coffee, tea, mga fruits. Binigay ng friend ko na si Irene, kapatid po ni Lorna. Meron din naman po ako red wine. Ayan, pampales ng depression. Lalo na sa bandang gabi pag nalulungkot ka. Akin pong malaking maleta. Ayan, may mask. Yan po ang ating table. Ang aking higaan. Ako lang ang pasensya na po sa pagkagusot. Ang ating ayan, kainan, bag ko. At eto aking mga things kung saan ako nagsusulat coffee. Siyempre yan ang aking coffee corner. Ayan po ang yummy. Ito po yung bread. Naan bread, tapos yung parang kaldereta, hindi ko na, ang makasalanan na biryani, parang pang 10 tao, and a salad, that's very nice, okay? And I'm watching TV, dahil ngayon po, ano ngayon, Euro Games, malaki pong event ito, kaya manonood ako, like a typical Brit. Ayan po, tapos na po ako kumain, maya-maya lang, manonood na ako ng football, at saka ng Gogglebox, maganda po yun. Parang kung paano nila pinipintas-pintasan yung mga programa na hindi mo na naiintindihan sapagkat puro pagsasalita na yung mga ordinary people. Tingnan nyo, i-google nyo. Baka makita nyo ang Gogglebox. G-O-G-G-L-E-B-O-X. Ito po ang aking hotel, ang Renaissance Hotel. Magpapatuloy ko ang aking paglalakad. Wala po kasing window ang aking room, kaya lalong kailangang maglakad ng ganito para lang to breathe fresh air. At saka napansin ko, ang konti na lang din po namin dito ang nakamask, so bahala na si Batman, di ba? Okay, thank you. Ito po, nandito po ako sa day 9 ng aking quarantine dito sa Renaissance Hotel sa Heathrow Airport. Nakasmile pa rin ako, no? At naka-makeup ako kasi naman nanggaling ako sa KFI meeting Catbaloganon Foundation Inc. Ako po ang President Emeritus. May mga projects po kami, lalo na po yung exciting na Rock of Ages online sa August. Naku, sana po mapanood nyo rin yun. Ayan, no? Medyo marami ding nagtitext sa akin, tsaka minsan nakakausap ko ibang friends ko sa Pilipinas on Viber, at lalo na po dito din sa London, meron akong friends, si Irene, si Carrie, at saka si Martha. Puro mga Pilipino po sila. Magaganda lang ang kanilang mga pangalan at parang imported. Siyempre, natutuwa din po ako kasi biro ninyo, Day 2 and Day 8 ng aking swab test na kami lang ang gumawa, ano? Negative naman po ako with the grace of God. Thank you so much. Pero meron pa po akong 2 gagawin pagdating ko sa Isle of Man, Day 1 at pagkatapos ng Day 6. Kaya makakalima po ako galing pa ng Pilipinas. 5 swab test. Hindi pa kaya masira o masugatan yung aking ngalangala. Joke lang. How does it feel? Well, ano nga bang gagawin natin? Well, accept, no? Accept that you are on quarantine, therefore, kailangan talaga ay maging humble ka to say na you cannot always predict what's going to happen. Kamukha nito. Hindi ko naman po akalain na mate-10-day quarantine ako dito dahil transit passenger lang ako. Wala namang ganung ruling, pero ngayon meron nga because of this Indian variant. So, kailangan tayong sumunod dyan. Pangalawa, I have to keep myself busy. Ngayon, how do I do it?
Siyempre kailan meron kayong schedule. Kahit naman kailan, importante yung may schedule. Para hindi kayo mabore, o ayun, ganun, o paiba-iba yung ginagawa nyo. I meditate as soon as I wake up. Then breakfast, then rosary for my mom. Kasama ko po siya, dala ko po yung kanyang picture. Pagkatapos may 20-minute exercise sa labas para po sa parking lot para makahinga-hinga kami. Twice a day ginagawa yun, morning and afternoon. So, nakakanakaw ng din yun, oras. Pagkatapos noon, I just continue. I'll show you my journal. Ayan, tiger print ngayon ng aking journal. Ayan po. Tapos, meron din po ako, nagbabasa po ako ng libro ni Carl Roger kasi I love to read. Ayan. Medyo makapal yung libro niyan, di ba? At pagkatapos ng lunch break, in the afternoon, I try to have what's healthy is a 1-hour siesta. At meron po akong favorite, yung A Place in the Sun. Gustong-gusto ko yan. Kung saan yung mga Brito naghahanap ng bahay sa Spain. Mura lang pala sa Spain. Parang vicarious experience ako sa kanila. Enjoy na enjoy po ako. May isa pa akong programang gusto dito. Yung Grand Design naman. Na ang gaganda ng mga bahay na tinatayo kung saan-saan. Pwede sa England o kaya sa Wales, ang mga bahay na yun. Na outstanding talaga. Pwede nyo i-google yan, Grand Design. Pagkatapos noon, yun na naman, ano ka ulit, pwede ka mag 20-minute exercise, di ba? Hapon na, you can watch the news at 6:36 on the hour by the hour, BBC News, and then dinner time na. Pagkatapos ng dinner, I still watch a bit of whatever is ongoing. Pagkatapos, nagde-Netflix din po ako. Nagkikipag-usap din ako sa asawa ko, ganyan. Konting telephone calls. And then, it's time to sleep. So, yun po, puno po yung schedule natin. Kaya hindi po ako naiinip. Kaya din, naka-smile ako kahit naka-quarantine. Ayan po ang buhay ko dito sa loob ng Room 521 ng Renaissance Hotel. Nakakalungkot po kasi plinano ko sana after my 10 days here man lang, ay huminga-hinga ako at makapunta ako sa Central London, konting lakwatsa, konting relax, and of course looking forward to seeing my 2 stepdaughters, Lucy and Alice, together with their grandchildren. Medyo na-shock po ako sa sinabi nila na hindi daw advisable na makita ko mga grandchildren dahil mataas po ang COVID sa school nila. Ganon din, hindi sila sure. Kasi nga biglang tumataas ang variant dito, hindi rin sila sure na makakapagkita sila sa akin. So, parang na-downhearted ako. At the same time, naisip ko baka nga I just have to be practical and pandemic is pandemic. Ibig pong sabihin nun, you cannot predict what will happen next. You have to be flexible. And above it all, ayun na naman, the humble acceptance that yung gusto mong gawin, hindi mo laging magagawa. Madalas sa ngayon, hindi ko nagagawa. So, nalulungkot po ako doon. So, I have to cut it short. Instead of going to London for 4 days, I have to go straight to the Isle of Man. Pagdating ko po doon, diretso na naman ako sa Manin Hotel. Day 1, swab na naman. And then, if I'm negative, I can go home. And then on day 6, isolate din po. Hindi pa ako pwede lumabas ng bahay. Doon lang kami sa flat. Pero sabi nga nila, no social distancing. With Roger, nakakatuwa po, talaga namang very, very admirable talaga sa Isle of Man na walang COVID ngayon, no? Kasi sila, maski 20 cases pa lang, lockdown na kaagad sila. And it's very, very effective. So, after noon, day 6, kung nag-negative ako, then I can freely move around and I can interact with people and then we can go to the restaurant. Yung talagang malayang-malaya ka na. So hanggang dito na lamang po ang aking vlog dito po sa aking quarantine sa Renaissance Hotel. Abangan niyo po ang susunod kong vlog tungkol naman sa buhay sa Isle of Man. Dasal niyo po ang aking safety and thank you again for all your prayers at negative ako sa aking mga swab test at ganun din syempre sa haba po ng aking biyahe na ito, actually 22 hours from Manila to Singapore to here in London. Safe trip po. Thank you again, Lord. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye!